Engineer ang trabaho ko, pero sa bahay, handyman. Tara, samahan niyo ako sa mga tuklas ko. Hello mga ka-project! Kumusta kayo? Meron na naman tayong bagong watch na lalagyan ng screen protector. Ito yung watch na binigay ko sa anak kong si Carl 2 years ago. Ang model niya ay Casio Wave Ceptor WV-59DJ-1AJF. Unique yung design niya compared dito sa mga locally available na Casio, kaya ako binili. Ang Wave Ceptor pala ay radio-controlled watches ng Casio. Ibig sabihin, pag nasa may party ka ng China, Japan, US, or Europe, meron silang atomic clock at nagbo-broadcast sila ng radio signal para kung sino man makareceive nito, magiging accurate yung time niya. Lagi siyang ginagamit ni Carl at kanina napansin ko may mga gas-gas na dun sa taas ng watch face. Kaya dapat lagyan natin siya ng screen protector. At ang napansin ko, yung watch face niya ay curved glass resin. Kaya siguro mahirap lagyan, pero di bale, subukan natin. Naghanap ako ng available na screen protector para sa gantong model ng Casio. Kaso ang hirap maghanap. Mahirap naman na lagi siya magagasgas. Tsaka gusto siya ng anak ko kaya gagawin ko ng paraan mga ka-project. Ang pinakamalapit kong nakuhang screen protector ay yung soft film protector for Apple Watch. Soft film ang kinuha ko para lumapat siya doon sa curved resin glass. Eto siya mga ka-project, dumating na in-order ko. Isa lang yung nabili ko mga ka-project, kaya ibig sabihin, dapat magawa natin siya ng tama, ng isang beses lang. Tamang-tama yung sukat niya, medyo malaki, kaya pwede pa natin i-modify. Tara, ituro ko sa inyo kung paano ko ginawa. Ilagay muna natin siya sa display case niya. Okay, simulan na natin. Gamit ang masking tape, dito tayo gagawa ng screen protector pattern. Gugupit tayo ng kaprasong masking tape at ilalapat natin siya sa watch face. Dahan-dahan nating ilapat yung masking tape sa watch face. Kapag lumapat na, i-trace na natin yung outline ng watch face doon sa masking tape. O ayan, na-trace na natin. Ngayon naman, gamit ang lapis, lagyan natin ng maliit na arrow para malaman natin ang orientation ng screen protector. Markahan na rin natin yung watch face outline gamit yung lapis. Okay na, namarkahan na lahat. Ngayon, ilabasan natin yung screen protector. Yung makukuha nating pattern sa masking tape, yun ang ilalapat natin sa screen protector ng Apple Watch. Tanggalin natin masking tape. Dahan-dahan lang para hindi masira yung pattern. Dahan-dahan lang. Isang beses lang to para hindi masayang. Okay, buo pa rin. Hindi siya napunit. Gupitin natin ng konti masking tape para mas madaling malapat doon sa screen protector. Ngayon, dahan-dahan nating ilalapat yung masking tape pattern sa screen protector.
Ayos, sakto sa gitna ng screen protector. Ngayon, simulan natin gupitin yung pattern. Ayan na, nagupit ko na ng tama yung pattern. Ngayon ilapat nga natin doon sa watch kung kasukat siya. Ayun, okay siya. Ngayon naman, prepare na natin yung watch face. Kailangan malinis na malinis siya para maganda ang pagkalapat ng screen protector. Simulan natin sa number 1 na wet wipes. Siya ang magtatanggal ng oil or dirt sa watch face. Linisin natin mabuti. Pagkatapos, gamitin naman natin yung dry wipes. O yan, okay na, malinis na. Nilagyan ko pala ng cover film 1 and 2 yung screen protector natin. Yung cover film 1, pag tinanggal natin siya, ma-expose yung adhesive side ng screen protector. At mamaya, iuhuli natin yung cover film 2 para naman yun na yung final surface ng screen protector. Sige, tanggalin natin cover film number 1. Dahan-dahan lang. Ayan, na-remove na natin cover film number 1. Dahan-dahan nating ilapat yung screen protector doon sa watch face. Okay ba? Pantay na ba? Ayan, okay na. Dahan-dahan nating i-wipe yung screen protector doon sa watch face para matanggal yung air bubbles. Okay na, siguro lumapat na yan. Sana walang air bubble sa loob. Ngayon, tatanggalin na natin yung cover film number 2. Dahan-dahan natin tanggalin. Mukhang kumapit masyado yung masking tape. Tanggalin natin siya dito sa side na to. Lipat natin siya sa kabila. Baka dito sa side na to, pwede natin siyang matanggal. Ayun, dito nga siya natanggal. Ayun, kumapit na yung screen protector. Pwede natin tanggalin yung cover film number 2. Ayun, natanggal din. I-wipe pa rin natin yung screen protector para ma-remove yung mga air pocket sa loob. Ayun o, may konti pa sa gilid. Sige, i-wipe ko pa yung screen protector para matanggal yung bubble sa loob. Ayun, okay na. Mukhang lumapat na. Mukhang walang air bubbles na natrap sa loob. Ayun o, makinis na. Okay din yung screen protector. Sumunod siya dun sa curve ng watch face. Ayos, hindi siya halata. Okay mga ka-project, successful siya. Ngayon, hindi na ako mag-worry na magagasgasan yung watch face niya. Kasi, may screen protector na siya. Ito na naman yung bagong tuklas natin mga ka-project. Sana nakatulong tong video sa inyo. Kung nagustuhan nyo tong video ko, i-hit nyo naman yung like. Don't forget to share and subscribe to my channel. I-click mo na rin yung bell icon para ma-update ka sa mga latest videos ko. Hanggang dito na lang mga ka-project. Maraming salamat!